mas maganda kung hindi tatama dito, kasi imagine mo pag bumaba ka, sumabi sa itlog mo, eh di masakit yun, di ba? O, masakit pa sa heartbreak yun, mga kapadyak, sa break up. What's up, mga kapadyak? Kamusta? Kamusta naman ang mga kapadyak ko dyan? So ngayon, ibabike check natin yung ginagamit kong bike. Matagal na kasi siyang walang ligo, so papalikuan muna natin siya. And magbibigay ako ng tips sa inyo sa pagbili ng bike. So sa dami ng bikes na napuntahan ko, sa dami din ng mga bike na gina-check ko isa, siguro naman makapagbigay na ako sa inyo ng magandang tip sa pagbili ng bikes. And may shoutout naman kayo dito, so abangan nyo yan. Okay mga kapadyak, so ito yung ginagamit kong bike, si Endless ATX 790 aka Battle Hopper. So ito mga kapadyak, isa, papaliguan muna natin siya. So papakita ko lang muna sa inyo yung sa inyo overlook, overview. Ayan. Ayan siya mga kapadyak. So nabili ko to nung July something, no, July 20 something yata yun, sa Quiapo, 6,000. Kasama na yung mab na helmet na ginagamit ko. So ito isa, ilang beses ko naman siyang ginamit and never fails me. So hindi pa ako naprata ng gulong dito. So papaliguan muna natin siya. Medyo minis siya, yo. Medyo ayan. So papakita ko sa inyo kung paano siya paliguan dito. And kung ano yung ginagamit kong pampaligo sa kanya. Ito lang yung ginagamit ko sa kanya mga kapadyak. So Ariel. Ayan. Inahalo ko lang sa tubig na ganyan. So yung iba kasi ginagamitan nila ng talagang yung pang bike na shampoo, no. Ako kasi hindi na ako nabili noon. Sa ngayon kasi siyempre nagkitipid tayo. Kahit ganito lang yung gamitin mo, okay na okay na siya. So hindi naman choose ito si Battle Hopper natin eh. So ayan, haluloy natin siya ng konti, tapos mamaya bubuhusan natin ng tubig. Tapos ayan na, nasabunin na natin siya. Okay, so gagamit lang tayo ng basahan pampuna sa kanya. Bubuhusan natin. Tapos sabon. Pag may bike ka, dapat alam mo kung paano siya alagaan. So paliguan mo din, hindi yung ikaw lang lagi nililigo, ha? Ang bike nililigo din, hindi lang ikaw, no? Paliguan mo din, para hindi siya basta kalawangin. Or madumihan, naipon ng madumi, hanggang sa madumi na yung buong katawan niya, no? So pag naipon kasi yung dumi na yun, hirap na tanggalin yun, eh. No? Yung mga kakapit na dun, eh, yung mga gilid-gilid, kasikip-sikipan. Kalit-liit ang pyesa ng bike mo. So punos-punos lang. Nagasama ko mo lahat ng dumi ng mga libag ng bike mo. Hindi yung puro libag mo lang yung kinukuha mo, ha. Libag din ang mga bike mo. So dapat inalaga mo rin. Huwag ka makasarili. Tanggalan mo din yung libag. Hindi lang libag mo yung tanggalin mo, pati yung libag ng bike mo. Okay mga kapadyak, malinis na si Battle Hopper natin. So papakita ko na sa inyo yung specs nitong ginagamit kong si Battle Hopper na MTB. So ayan siya, oh. Isang wong nga. Wow! So ito si Battle Hopper mga kapadyak. Ito is a medium size frame, steel, and the external cabling. Kita nyo naman. And pupunta naman tayo sa kanyang seat post. So ayan, no, kinakalabang na yung seat post. So yung seat post ko is steel. Ayan, medyo mahaba naman yung seat post ko kahit papaano. Ayan. And ayan, bilikin daing. Ayan. Tapos ito, yung saddle natin is ordinary lang din yan. So steel and then ordinary lang din yung saddle natin. Dito naman tayo sa kanyang crank. Naka 3x tayo mga kapadyak. Ayan, square taper pa yan. Hindi pa yan hollow tech. So malayo pa tayo sa hollow tech, square taper pa lang yung ating bearing, no? Steel bearing na rin yan mga kapadyak. Ayan o. Oh. And dito naman tayo sa kanyang FD mga kapadyak. So sa dami ng binike check ko, ako lang may ganitong FD mga kapadyak. So ready na ba kayo makita yung pinaka unique na ako lang mayroong FD? Ayan, kung mayroong Shimano, no? Kung mayroong Shimano, mayroon ding Shinano. Shinano mga kapadyak, so ako lang ang mayroon yan, Shinano.
And sa likod naman, si RD and si Shimeng. Shimeng Tourney. Ayan o, Shimeng Tourney. 3x7 speed. Ayan, third type pa yan, hindi pa siya, no, kasi 3x7 speed lang naman siya, and budget bike lang naman. And syempre, naka-Kenda na yan. Oh, Kenda Tars. Ang gulang naman niya, mga kapadyak, is 26x1.95. Bagong ligo, kinis o. Oh. And syempre, may disc brake na rin niya, mechanical disc brake sa unahan, and sa likuran. Ayan. And ito namang fork ko is a steel. Ayan, stock fork ng Endless. Walang katapusan, no? Walang katapusan na steel. Walang katapusan na fork na steel. Ayan. Ayan, wala pa siyang lockout. Ayan, medyo kinakalawang namin dito. So, palag-palag pa rin niya kahit ganyan yan. Huwag yung mamalitin yan. Ayan, may pogi dito. Ayan. And yung ano ko naman, tinan niyo yung stem ko. Ayan, wala siyang katak. Unbranded steel, stem, and yung kanyang handle firm naman is wala rin brand dyan. So all stock pa to, mga padyak. Yung binili ko to, wala pa akong binabago dito. Ang dinagdag ko lang dito is ito, yung bike carrier sa likod. At ito naman yung kanyang shifter. So itong shifter na to, mga padyak, isa ako lang din na meron ito. Kung merong Shimano, merong Shimao-o. Shimao. Shimao. Parang Kurimao. Shimao 3x7 speed V-brake. Combo shifter ng Shimao. O, ako lang meron yan. Nakita na ba ng ganyan? Ako lang meron yan, mga kapadyak. Ayan, 3x7 speed. May reflector dito yan. Reflector yan, mga kapadyak. Pag nailawan yan, may kita nyo na yung ano, yung kung gano'ng ganda yung bike ko. So pag nailawan ng sasakyan yan, magining-ning yan, mga kapadyak. Ayan, and sa likod, ito meron tayong ilaw dito. Ayan, yung tiko 150 na ilaw. Ito yung reflector natin sa likod. Ayan, so ayan na, nakita nyo na ang ginagamit ko, mga padyak. So never pa akong na-plot dyan. Ito nga pala, bigay sa akin yan, no, ng Gab Bikes ito. Tsaka ito sa may-ari ng Gab Bikes. Ayan, binigyan tayo nyan. And yung mga nagbigay sa akin, si Ariel, yung sapatos. And lahat pa yung mga nagbigay sa akin ng mga freebies ng mga bikes na pinuntaan ko. At shoutout sa inyong lahat dyan, hindi ko lang kayo may isa-isa. Napakadami nyo, mga padyak. Okay, mga kapadyak, so lumipa tayo ng pwesto dahil medyo maingay doon sa aming mansion, no? Madami kasi nada ang mga alagad ko, no? So dito tayo sa medyo bukarin. And ito, may nakikita kayo dyan ng mga kalabaw, no? So ito yung bike natin, pinark muna natin dyan. So ngayon magbibigay ako sa inyo ng tips kung ano nga ba yung mga dapat nung i-consider bago kayo bumili ng bike. Unang-unang dapat i-consider natin bago tayo bumili ng bike is syempre yung height natin. Ako kasi medyo matangkad ako, no? So 5'10 ako, mga kapadyak. And yung bike ko is size 26 to 26L 5'10. Pero dapat kasi bago ako bumili ng bike, dapat huwag kang bibili sa mga online, no? So mas maganda kasi kung makikita mo mismo yung bike para matesting mo rin, para malaman mo kung sakto sa'yo. Imagine mo kung bumili ka ng bike tapos hindi naman pala sakto sa'yo, no? So bibigyan ko kayo ng example, mga kapadyak. So kapag bumili ka ng bike, ganito, hindi ko alam kung makikita nyo maigi, naka-wide view naman ako. Kapag bumili ka ng bike, mga kapadyak, sabihin natin nasa store ka na ng bike, ito. May salesperson dyan, imagine mo, salesperson tong ano, yung dalawang kalabaw dyan, salesperson, ayan. Nag-alabing-labing muna sila doon, ako nandito ako, customer. Ayan, sasakyan mo muna ng ganito. Pag sakay mo ng ganyan, mga kapadyak, sabihin natin 26F to, diba? Ako 5'10 ako. So, dapat pag sumakay ka dito, hindi tatama ito, top tube mo doon sa itlog mo, no, dito. So ako, hindi ko naman nararamdaman, so hindi sumasabit sa itlog ko yung top tube, no, kasi kung sumasabit yan, mga kapadyak, hindi ka magiging komportable sa bibilin mong bike dahil may possibility na baka maaksidente ka pa. Syempre sabihin natin pag nag-traffic nakasakay kang ganyan, di ba? Tapos syempre nakatigil ka. Hindi naman pa pwedeng nakatigil ka, nakalutang ka lang ganyan, nakaganyan ka lang, steady ka lang. Siyempre, gaganong ka, di ba, minsan. Lalo kapag mataas yung ano, seat post mo. Mas maganda kung hindi tatama dito, kasi imagine mo pag bumaba ka, sumabi sa itlog mo, di masakit yun, di ba? O, masakit pa sa heartbreak yun, mga kapadyak, sa break up. So dapat ganun. Ako kasi, itong 26M, 5'10 ako, sakto naman sa akin, so masaya na ako dito. Ayan, hindi naman siya sumasabit. Dapat may clearance pa dito, mga kapadyak, sa ilalim. Ayan. Kung nakikita nyo yung clearance na yan, mga kapadyak, bago yung itlog ko, yan. Itlog. Ayan, medyo malaki pa.
So dapat medyo malaki pa yung clearance bago tumama doon sa pitan mo o kaya doon sa baybandang alam mo na yon. Ayan. So dapat medyo malubang pa yon. So yun yung unang-unang dapat i-consider nyo bago kayo bumili ng bike. So pangalawa mga kapadyak is yung budget, no? So dapat alam mo yung budget mo. So ito kasi sa akin yung 6,000 lang to. Hindi naman talaga kailangan ng ng mamahaling mga bike, no? Ang importante lang doon na nagagamit. Eh kung saan mo nga pala gagamitin? Kung pang bike to work ba? Kung pamalengke? Kung pamalengke lang naman, pwede naman yung cargo bike tulad dun sa budget bikes. Yung Evans, napakadami niyan kapadyak sa mga napuntahan kong bike shop. Yung folding bike kasi mas madali nang dalhin yon. Mas maliit lang siya. Pero kung mang malayuan mga kapadyak, pwede na yung mga budget MTB na nasa 5K, 6K kahit steel lang. Hindi kailangan mahal, ang importante nagagamit. Ako ganoon kasi ako eh. Hindi importante sa akin kung gaano kamahal yung bike. Ang importante, may nagagamit ako and masaya ako doon sa pag-ride doon. No? Kung budget bike naman mga kapadyak, kung tatanungin niyo ako ano yung pinaka-budget bike na pinaka-okay ngayon. Kung may nakita kayong Trinx na M100, okay na naman yun. Kaso nga lang nasa 9K yun. Pero kung medyo mababa naman sa 9K yung budget nyo, pwede na yung mga bike tech na mga bike, no? So matibay na rin yung mga bike tech na yon. And isa pa, pwede na rin yung mas mababa pa sa bike tech yung mga yung Skyline kasi medyo mahal. Kahit madami kasi naglabasan ngayon ng mga budget MTB na nasa 5K, 6K, ang daming brand doon. No? Okay naman yung mga ganun, pansamantagal kumbaga. No? Kasi nga, pandemic ngayon, so kailangan magtipid din tayo. So okay na yung budget friendly ng mga bikes doon. No? Hindi magandang mag-upgrade ngayon dahil napakataas talaga ng presyo ng bikes ngayon and parts. No? So para sa akin kasi, iniisip ko kasi yung budget. And sa akin, kung katatanungin nyo kung mag-upgrade ako, hindi pa sa ngayon. Hindi pa ngayon taon. Mag-iipon ako hanggang sa makaipon ako ng tamang pera. Unahin ko yung pamilya ko bago yung pleasure sa sarili ko. So, itong mga bike. So, yung iba kasi, nag-upgrade, kakabili lang. Ang problema kasi sa iba, kakabili lang nung bike, mag-upgrade agad sila. No? So, hindi mo na nila sinusulit. So, kung bumili ka ng bike, mga kapadyak, sulitin mo muna yung binayad mo. Bago ka bumili ng bagong bike, no, or mag-upgrade. Kasi nga, pag binago mo na yan, sabi natin nag-upgrade ka ng crank, ng group set. Pag tinanggal mo yan sa bike mo, hindi mo na ulit makakabit ulit yan. Depende na lang kung bibenta mo, di ba? So ako kasi, mas gusto ko yung nagtitipid ako and makakatipid ako. So yun. Yun yung pangalawa na dapat may consider sa pagbili ng bike. So dapat may budget, dapat alam mo yung budget mo and kung saan mo gagamitin. And last mga kapadya, kung bibili ka ng bike, dapat komportable ka. Kumbaga, walang pagsisisi dun sa binili mong bike, no? And masaya ka dapat dun, no? Karamihan kasi talaga mga kapadya, is kakabili lang ng bike, mag-upgrade agad. Huwag ganun mga kapadya. So, kung bumili ka ng bike, tapos pagin mo muna, pabahin mo muna yung paggamit sa kanya, no? Sabihin natin, bumili ka ngayong buwan. Bumili ka ulit, siguro next year na. Sulitin mo muna yung binili mong bike kasi nga, hindi biro yung lalo kung mga binili mong bike is medyo mamahalin, no? So, hindi biro yung perang gagastasin mo doon kasi mahal talaga yung mga bike ngayon. So, yun lang naman yung mabibigay ko sa inyong tip. Kung simple lang naman yun mga kapadya. Pasabi siya na kung medyo kulang-kulang, no? So, yun lang kasi yung mga naisip ko ngayon. And, basic lang naman yung mga sinabi ko sa inyo mga kapadyak, kasi nyo naman siguro may isip yun yung mga tips na binigay ko sa inyo. O kasi ngayon 6,000 pesos mga kapadyak, ito okay na ako dito. Sa iba kasi yung 6,000 pesos na bike ko isa baka fork lang nila yun, you know, or group set lang nila yun times 2 pa. So ako masaya ako dito sa 6,000 na MTB ko na steel and next year pa ako mag-upgrade mga kapadyak. So yung mga nagtatanong kasi dyan sa akin kung kailan ako mag-upgrade ng bike o bakit yung steel yung ginagamit ko, masaya ako dito. Fast rolling to mga kapadyak, nang iiwan to sa kalsada. Oh, ang grabe sa inyo, pag nakita nyo ko sa kalsada, may iiwan ko kahit naka BMW pa kayo niyan. Shoutouts naman tayo mga kapadyak. So unahin ko sa shoutout si Paring Quenco 1TV. Ito yung YouTube na channel niya. I-subscribe nyo rin siya. Tawa po kayo mga kapadyak. Okay din yung mga content niya. Mabait siya. Nagsimula pa rin naman siya. So sana supportahan nyo lang. Supportahan nyo din yung mga malilit na YouTuber na tulad namin. No? So shoutout kaya Carlos Paul Rivera, pa shoutout Los, ingat-ingat. O shoutout sa'yo, Carlos Paul Rivera. Shoutout din kay Joshua Aguilios, number one kapadyak. Keep safe sa pagpapadyak, and God bless. Pa shoutout na rin next video kapulig. Ayun, shoutout sa'yo, Joshua Aguilios. Shoutout din kay Ian Nepes, getting heart from Lord. Ayun, hey Lord, shoutout next vlog. Ayun, shoutout sa'yo, Ian Nepes. And kay Alvin Guerrero Bossing, pa shoutout naman from Paranaque. May mga available love, 27.5 na friends ba dyan? Yung mga friends kasi mga kapadyak, isa
Nauubos din ngayon, so hindi makapagbigay sa inyo ng eksaktong ano, eksaktong storm na madaming frames, no? Ayan. Shoutout sa'yo, Alvin Guerrero. Shoutout din kay EJ, EJ Stan, ba't walang shoutout ha pa shoutout? Shoutout sa'yo, EJ, EJ Stan. So ito na yung shoutout mo. Shoutout din kay MJ Rain, pa shoutout lo, shoutout sa'yo MJ Rain. DJCM Gaming 2.0, Lord, pa-shoutout ulit ako. So, shoutout sa'yo, DJCM Gaming 2.0. Shoutout din kay Alvin Ignacio, shoutout sa'yo, Alvin Ignacio. Shoutout, matagal na ako, naghihintay lot. Ito na yung shoutout mo, Alvin Ignacio. Shoutout din kay Mitzi Octaviano, pa-shoutout idol, Sebastian. Shoutout sa'yo, Sebastian. Kay Bikers Hub, idol, pa-shoutout naman. Shoutout sa'yo, Bikers Hub. Kay Nat Santiago, pa shoutout idol, solid, ride safe lagi idol. Yan. Kay Lambino Gini. Yon kuya, nagbabalik na naman ako, pa shoutout next vlog. Jetro De Leon. Po, salamat, salamat sa iyo Jetro De Leon sa pagsuporta. John Christian Batalya, pa shoutout naman Lodi sa PS Bars Bikers ng Philippine School of Business Administration Manila Campus. So shoutout sa inyo diyan. PS Bars Bikers ng Philippine School of Business Administration dyan sa Manila. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout din kay Olinad Getotua. Shoutout sa next vlog. Thank you, keep safe. Shoutout sa'yo. Ingat din, Olinad Getotua. So, pasensya na mga kapadyak kung may nakalimutan ako yung shoutout. So, siguro next time, mag-live naman ako para sa shoutout mga kapadyak. So, yan, maraming salamat mga kapadyak sa pagsama sa akin ngayong araw. And sa panonood ng vlog na to. So, kung di ka ba nakasubscribe sa channel ko, subscribe mo na yan dahil maraming pa tayong bagsin na bumuntahan mga kapadyak. Ayan, so be it. Maraming salamat. Sana nag-enjoy ka sa video na to. Like, comment, and subscribe. Signing off.